Hoy, Franz! Bakit mo nagawa yun sa akin? Ano yun, MC? Huwag ka na magmaang-maangan pa! Nakita-kita sa CCTV! Lalay! Lalay! Bakit, anak? Mainit ka ah! Franz! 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 Yung anak mo! Bakit? Anong nangyari sa kanya? Lalong tumataas yung lagnat ng anak mo! Pang-4 na araw na! Kailangan na natin dalhin sa ospital! Paano yan? Wala naman tayong pera. Papabayaan na lang ba natin yung anak natin na ganito? Siyempre hindi. Ano? Tara na! Dalhin na natin siya sa ospital! Kumuha ka na ng mga gamit niya. Akin na si Dave. Anong masakit sa'yo, anak? Yung ulo ko po. Tara na, Franz! Pare Masong? Pare Masong? Oh, ikaw pala pare. Anong balita? Pare, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Nasa ospital yung inaanak mo. Ha? Kailan pa pre? Kawawa naman siya. Tinakbo namin siya kahapon. Walang-wala kami ng kumare mo. Hihiram sana kami ng pera kung pwede. Wrong timing ka naman pare. Kakabili ko lang kanina ng kurudo at abono. Kaya wala akong may papahiram sa'yo. Ah, ganun ba? Saan pa kaya ako pwedeng humiram ng pera? Wala naman na akong alam na iba. Pasensya ka na pare. Kilala mo naman ako. Kung meron lang sana, papahiraman kita kagad. Ayos lang pare. Maraming salamat. Sige, aalis na ako. Sige pare. Paano na to? Saan kaya ako kukuha ng pambayad sa ospital? Yung mga kamag-anak ko ayaw din nila akong pahiraman. O, bakit nandito ka? Sino nagbabantay sa anak natin? Tulog ang anak natin kanina. Babalik din ako agad. Kailangan daw natin mag-deposit ng 10K sa ospital. Ganun ba? Saan tayo kukuha ngayon ng pambayad sa ospital? Pumunta ako kay paring Masong kanina. Wala naman siyang pera. Sa mga kamag-anak naman natin, sigurado, hindi tayo pauutangin. Subukan ko kayong pumunta sa pinsan kong si Jerry. Baka sakaling may pera siya. Hindi ba nakakahiya? Kasi may utang pa tayo sa kanya. Pinsan ko naman siya. Magbabaka sakali lang naman ako. Sige, ikaw ang bahala. Sige, alis na ako. Sige, mag-ingat ka. Jerry? Jerry? Oh, Insan. Kumusta? Bakit ka pala naparito? Insan, dinala kasi namin sa ospital yung anak ko. Bakit? Anong nangyari sa kanya, Insan? Ang taas kasi ng lagnat niya. Baka mapano yung anak ko. Baka pwedeng makahiram pa kami ng pera ulit sa'yo. May pera naman ako dito, Insan. Kaya lang, 7,000 lang ito. Pasensya ka na, Insan. Walang-wala kasi kami ng bayaw mo. Ito yung pera, Insan. 7,000 yan. Bilangin mo. Salamat, Insan. Sige, alis na ako. May pupuntahan pa kasi ako. Sana gumaling na ang pamangkin ko. Sana nga, Insan. Salamat ulit. Sige, alis na ako. Franz! Ano, nakairam ka ba, Ruby? Oo, kaya lang 7,000 lang yung nahiram ko. Saan kaya tayo kukuha ng pambayad sa ospital? Hindi ko din alam kung saan. Wala na din akong alam. Sige, gagawa ako ng paraan para may pambayad tayo sa ospital. Sige, babalik na ako ng ospital. Magbibihis lang ako. Sige, mag-ingat ka.
Ayos, malaking halaga din ito. May pambayad na ako sa ospital. Anak, halika. May sasabihin sa'yo si tatay. Ano yun po, tatay? Anak, kumusta na yung pakiramdam mo? Hindi na po masakit ulo ko po. Gagawin ko ang lahat para sa'yo, anak. Sana mapatawad ako ng pinagnakawan ko. Tay, maraming po salamat sa inyo na nanay po. Wala yun, anak. Dave? Dave? Anak, tawag ka ni nanay. Opo. Pasok ka muna sa loob, anak, ha? Opo, Nay. Franz, pwede ba tayo mag-usap? Ano pag-uusapan natin? Tungkol sa perang pinambayad natin sa ospital, kung saan mo kinuha. Huwag mo nang alamin. Ang importante, gumaling na yung anak natin at nakalabas na siya. Franz, nagdududa na ako sa'yo. Alam mo, gagawin ko ang lahat para sa anak natin. Yun nga eh, pero saan ka ba talaga kumuha, Franz? Hoy, Franz! Bakit mo nagawa yun sa akin? Ano yun, MC? Huwag ka na magmaang-maangan pa! Nakita-kita sa CCTV pumasok sa bahay! Nawawala ang pera at alas namin ng asawa ko! Totoo ba yun, Franz? Bakit mo nagawa yun, Franz? Di ba sinabi ko sa'yo kahit mahirap tayo, huwag kang gagawa na masama? Ano? Pasensya na, Ruby. MC, nagawa ko lang naman yon kasi na-hospital yung anak namin. Wala akong pambayad sa ospital. Hindi yan rason para ikaw ay magnakaw! Litong-lito na kasi ang aking pag-iisip, kaya ako nagawa yon. Basta, pag hindi mo na ibalik lahat ng ninakaw mo, ipapapulis kita! Paano na ngayon yan, Franz? Anong ginawa mo? Hindi ko pa alam, Ruby. Huwag kang mag-alala. Gagawa ko ng paraan para maibalik yung pera ni MC.